Yan yun ito pinakain. Wow, Roman. Yan. Yan pinakain mo. Yan. Yan. Ito. Gano'n ba siya gusto? Nasaktan kita. Ito ay pasyente. Alam mo nga Ano yun. sa lahat? Sa art. Hindi ba nakakarawa? Alam ko na. Panuluto. Ang pa kayo sa naglaw. Kasi libero. Kasi si Ivy, kapwas mo si Ivy. Yung save siya. Hindi nga daw instant na. Libero, bisa doon. Ano kung ito dito ano? Hindi ba tag? Hindi daw. Viewers yung dito. Yan ito. Ang siwa pala, hindi ka naman mo managagawa. Ante. Ay, papara, wala naman. Hindi ka magbahay. Wala mo na. Dua. Wala mo na. Ito ay na. Ano ba? Pabarga tabi. 5 lang. Yung kayo sir. Ano no? Last na kayo mo bro. Uli yung kayo. Para piso ay. Ay makawat dyan. Para piso.
Pwede ako boy mo. Ano ba boy? Ano ba yan? Special ba ito? Oh! What? Tapan? Ano? Ayaw ko lang bro. Oh my God. Saan ko? Siguro wala pwede magayon. Ayun. Ikaw, ano? Kahit gulayan niya ako. Ayos Na? Ha? Napaulit na ito. Hindi may pwede ito. Ito ano yan? Dahil may naglabasin ka. Kaya na i-review ka. Gusto mo magkakit mo? Mabilis ka lang dyan pag naglaw na. Problema naglaw. Parang maganda. Ano yan, Oliver? Sabi mo, so video ko ano yung tempo ng bagay. So, yeah. Kaya na sa flower. Kaya na sa flower. Okay na ako sa video. Wait out. Ano ito? Pal ba? Kasi mo, ito kislon. Iutay ko lang. Oo! Mabigod po. Yung magiging. Bakit na ako pasok? Kwenta ng pangalan? Bawal pa ba? Bawal po. Lalo yun ako. 1 year pa lang. 1 year. Go naman palit. Account. Ito ko lang ba? Ito ko pinipilihan. Yun na yun. Ano yan? Ano yung siya eh? Hindi bagaw. Yan ah. Eh, ba na niya?
Digital. Boss? Boss player. Walang nakasada. Ano to? Fake news ka man na. So, dapat tayo magpakulo. Tambay. Ate Aj. Tambay Ate Aj. Hindi na. Hindi na makano. Yung kapitado. O yun o, kakasyo. Bago na nga eh. Kakasyo naka-Black Panther. Kaya kakasyo. Plastic. Pag ina, diyan si Papa, yabo ko sa isa. Anda? Sulit ni Papa. May ibig sa bilang isa yan. Sa dito? Anong point? Ano ba ito? Yeah. Ah, Anong point? hindi mo na naging Bigas pinyahan. ito buhay ko din. Makukuha ko naman yan. Ga, Magkerdanya. Wala nyo na, power box na. Okay, may balita na. oh, Ano? Nakalinis mo na. wala skill agad, boy. Okay. Liyaw. Okay. Liyaw. Shoot. Lugang Bridge, pinay na yun. Pinay Isipin na kita sa GCB. Hindi na mahanap ang nalating sa ano. Ano, thanks sila.
Mahal pa sa natin. Kaya parehong pa na nag-class Sige, thank you, ma'am. Hindi na ayaw. Kaya sabi ko sila. Ang pagkakit yun. Nag-vlog si Sigay na sa eskwela. Nag-vlog. Sige na, umuya ka lang sa eskwela. Pero nga ito. Para magkaratan. Salamat, ma'am, sa update. Naili ka naman sa estilo, boy. Naili ka. Nagunting nga. Ano pa daw? Solid talaga sa iyo. Move forward. Kaya nga, socialist. Localize. Sabi niya, siguro ka din dito. Wala si Big, tanga. Inurulog kami nga, eh. Inaraman na siya kung saan may nagkakalo nga, di pa nagdulo. Ganda naman. Bobo yun. Ah, Sinak lang. ramon nga tayo. Kuya ko sumama na. Kuya ko kuya. Gayon. Gayo. Gayo ba? Nakapalit yun na lang yun. Oo, mabawa ba? Burnout pala sa Diyos. Ayun, magating yan eh. Isu. PGU. Ah. Ay, GU ba ito? Gio. Ah. Isu. Big Vibration. Isu. Taray na din. Basta sa mga nakapagawa na. Bakit ito naman? Yes, oh. Isu. Yo, wala. Yo. Isu. Ah, Maganda na lang yun. Ano na Taro sa akin yung ipin. Isu. Isu. Dahil ito kalugod na ayun ka. Dahil ito kapag Ay, iyo. Or, Koro, nagsabay. Pero ayun ito.
Aray. Ay, yun. Ano po pala na Wag. ikaw ano ba dyan? Ano, nakuha mo. Ano yan? Kita po po po. Ako. Dali na sa ano ko, laptop ko. Dalaw ng Chris, ano, ship ba? Ocho. Yan o. Yan ko na yung magkuha. Alanganin. Ilaw mong garari sa aga. Winyo. Natalo ka. Sabi ko na sa'yo mo. Ito na wala, hindi mo din. Ilaw mong garari. Isa baby. Baby. Yan, posisyon ng magawa. Review ko dito na no. Ano yung agam niya? Bago. Eh, hindi ko mo baga. Tapos dumantagro ko pa mong kurang ka din. Ayaw, ano. Oh, nawala ito. May ka na mag-post pa. Pero din yung ila ko si ganito. Ayo, yan sa picture nito. Yaon. Sige lang. Laraw. Sabi na siya talaga. Ano si Gail? Listeran. Okay. Walang gingging. Kasi sa diniling, Ayun, gurang-gurang gusto ka na ito ba? ini sila. Ngayon na dito, dito. Iso ka. Yes, kita ganun. Kita lahat nila. Yung akal, pero spot nito. Parang may sinadali. Pag maaral na bang kami, maaral 5 ka, doon na kami kami. Hindi ba na siya ba kaya? Ako lang papanta ko, panta ka mo. Gusto ko. Pag ano kaya, nakahit sa lahat ng sa Hindi ito. baga o, hindi ka daw. Ako manahan, dati ano, 2 hours ito, friend din ako, Friend ko, nagpapaw pinako. sige lang. Analongga, ganabi, ganosyari, ano, bye-bye. Dapat mo parang Yes, dapat ito. Yabe. Dapat ka rin ako po sa mga ako ulit. Dahil na yan. Kaya Wala. Pinabuhay. Yung asli. ay, dali-dali ko. Stop ano eh.
Wait lang. Yuri. Oh, tutut ako yun. Shoot. May kira. Focus na dyan. Ano daw? Kasi may dalawa. Ay, kaya naman ako. Pinaikot mo yung binalik. Edward, so, Still, lock sa... Oh, eh, yo, ano nga yung tiglamit sa'yo? gusto ko mga lahat. Sabi ka pa, Ines, pero kala wala lang. Para malaman. Ganun yung tig. Tango ko na nga nag-react ng gusto ko Nahanap ko niyo, yan yung tig niya. Picture nila. So, tinag... Nilit na kaya. Kita 3 days na. No? Yun, nilit. Nagdudugo pero kinagat siya pero kinagat niya kaya. Mag-uwi ako na ito. Yun, kinagat. Kinagat siya. Nya, nya. Kinagat niya. Sana, ayos mo ba? Kaya na kinagat siya. Minit. Pakulo ko na kaya ang ano mo. Naman, pinindot ko. Naka-save na post. Dan! Ano na ba ng post? Dinilit ka na. Dan. Gusto ko eh. Kaya ba kayo si Paro Nawan? Mas go mo kayo sir. Kasi siya na. Okay na eh. Ha? Sing Verdadero. Ano? Si Sayang gusto ko mo. Verdadero. Ha? Verdadero. Verdadero. Verdar. Verdadero. Sing Verdadero. Kaya po naka-live. Dinilit na. Ano daw? It's Nagdudugo tayo pero ano ganyan naman yung sa aga at Quran na naman mag-amal na tayo. Itong Japon ko nga eh. Nada mo? Pagmutol pa na si Padaman eh. Para may pagkaano mga dito. Yan, yan, yan. Ah, sunod din. Quando ko dito ito nag-add? Nag-add sa Shoot, pinag-i. Yeah, dapat. Ayan mo. kasi ano ang Katusuhan. Okay. Speed ball. Yeah. Ang sinabi ko, sabi niya, why mo, niyo? Yung mga, pando ko bagaan. Yung mo, hawig pala, hawig. Pinakalog ka layo.
Yan o. Ay, nawala na. Para yun na ayos ka. Nawala na. Tapos kita eh. Wala na. Bakit na nalit mo? Bagay talaga sa mga isang buo. Ah, Hindi naman. Marami sa mga story. Hindi yun. Okay, look chat. hindi na pa. Yan. Yung mga yan. Hindi. Paano ba nag-try? Hindi ako. Masaya siya. Ayun, Yun o. Kakano ko na ito. Ay, sige lang, sige lang. Ito-pray mo, ito ta. Para maputi ang ano lang. Ito ko nga eh. Langit mo. Ayaw pala yung ginuganan. Isip ko yun. Hindi na universe mo. Sabi kita papalit. Buray. Kaya nag-request kami, tapos na skills ko, mawawala. Hindi ako bisa dili ko nga. Hindi, may pasa na rin. Budas pa. So nga eh. Kasi po ka na din. Iya. Ano Sige yun? lang, sa iba, sa iba. Ay, bakit? Yung, Pag ano, Iba ang kinakit ng tubig mo. ayun, pagpagod din yun eh. Kasi puro picture ako sa iPad. Feeling mo. Makalimutan ka na kayo. Ano yun na iligan? Ay! YouTube ko ba? Iba ang kinakit ng tubig. Hindi mo ba? Diba naman? Member ka po. So, puro may dito nga. Eh, yun yung pag-aus. Di ba mo, nataos po kayo itong ano? Di na, pwede ko kayo itong sa video, may video, taga, ay man, ay video para ay. Yung marami. Paluwas ka ba? Hindi nga daw pinakain mo kayo dito. Pinakain. Alam mo, video. Video ka po guys. Ay, lahat yung pwede video. Kayo po. Ay, alam mo. Pinito. Wala ka tayo dito. Yun lang. Pwede? Ako. Pwede? Ako sa taas. Pwede? Yeah. Hindi. Sa pag-alin, sa pag-alin.
yan, nasa likod mo. Kadilan. Hindi pag wala ka ano, ganito nga. Ano, yun ang number siya. Sa mga nag-NGA lang, kahit ano nila. Ano yung kumano? Dati ko NGA, lalo nila. Tapos yung pag siya man sa dito nag-send sa sarili niya. Dito ka. Ako tang sin ko sa dili. Wala lang. Ako yung talaga. Ako yung talaga. Ako yung talaga. Ano yun yung talaga? Ano yung nasa? Mabig sa kayo para mas talaga? Kaya may para mas sila mo. Ano ka? Oo. Implant. Ano ba sa punta rin lang ta? Oh shit. Naka-ano, sa picture, naka-ano pa, fingers Parang weight. naka na. Yun eh. Ini so kayo Sino mo. ka lang? Ini yung lalas. Last na. Ay, di mo, sila, no? Isu! Yung mga buko niya eh. Ay, tatayan. Ginugin mo ano bang Ano ba yun? lahat? Eh, bago mag-rescue iyo, Iyo. Ano bang nari? ka, Iyo. Di mo. Gusto ko na kuha. Yun ang nito na sa ilo. mga dito. Dilo. Wala ko. Eh, dili. Wala. Kamu. Siya, Pare. Ne. Tara, so, istorya ka. Wala ko. Pabarita din ka nga. Ano sa to sa? Diba ko itong may D kami, makatali ko kami. Bago kayo. Lista ba ito yan? Bago lista kami. Ano yung mga ino to po siya, di ba? Ano ba ito ba? Ano yung mga ino to po? Ako nga, hindi. Che. Tapos dili. Ano yan si... Ano si Bato? Eh, shit. Yeah.
Ano dito lagay ko? Ano na. Gusto mo din ako magsasalap ang sinilas siguro. Ano? Ano, so, Christmas party ta? Pamilya. Christmas party ta ka, madam. Pipicture ako dyan. Sino ka ka? Korea. Hindi ko alam. Ano? Hindi ko alam kung hindi ako. Ano ito? Hindi ako. Hindi ako. Wala ko hindi ko. Okay, wala ko. Lagi sa lagi. So, Kasi nag-iisip na diba? Ibig na siya. mamaya. Oh, no. Plato, smash, outdoor. Ako na parang gano'n. Parang kanina ko. No, easy lang. Mapapalit ka, be. Easy lang. Bago kaya. Ano yun ninyo? Yak. Ilan mo? Bye. Ay, ano yun? Ay, Carlo, diba? Ano? Primo? Si Primo? Si Primo ba ganyan? Bali lang na freebie. Ano yan? Bali lang ba? Ay, may good. Sorry. Si P, at iyo. Press mo. Iyo. Ano ko sa tama? Chili po. Tignan mo na. Okay pala sa kanya babae mali. Tapos pa kami ganyan na. I will love you just to be all your time. Hindi na siya give ako midnight lang. Sabi na. Time lapse. So, ay na ba yung Hindi na talaga daw. Wala na ito. Pero magpataas. Wala mag-isad ako dyan. Hindi. Sige, puro. Sige. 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 Puro. Sige, no. Next. Sige, please ako. Magkawala talaga. Hindi ako. Yun. Balik ka na no. Tama yun. Pero kaya ko Patak sa ano? Kundi. Away para pa siya. Magpura talaga na lang. Magiging garami kami mayaman. Aking katatabang. Aking katatabang.
Hindi ko nila sa ubo. Kung ano na yung yan, ano sa mga wala. Sa buto nila, kapag yun. Yun lang. Pag yun, balok ko talaga yung lakas niya. Kinik. Kaya to dapat mandali. Lapot ko ng mga ayaw niya kasi lalawa. Di ba niya? Sabi ko na, please, ikaw ko ng pano ko na yun. Hindi na simba, pero hindi naman simba. Hindi ko tawag dito ang pando. Kurang doon siya doon. Kapila ka ba? Yung, magkada mo. Magkada mo. Kapila ka. Magkada mo. Ano mapakada? Gusto mo na may stra mo? Sinang-sinang. Bumutong dobro ko. Wow. Gari nang gamay sa nila. Inawan po tabi. Pero may gamit yung dubot ko. Pwede ba? Dapat may ano ko ito. Ano ko ito? Ito na naman ang go. Wago ko kabo. Huwag ka na bagaday. Huwag ka na. Pag lang, ito na mga tayo. Ito nga yung Kapira ka, Mel. Wala pa akong pagka. Kapira ka. Dililit niya. Wala na mga marahil sa ano. Inistok niya. Kaya wala naman. Tuloy sa tuloy. Ano ba ito na ako ang gusto? Paring nila. Stop mo yun. Wala naman. Dilit niya. Wala naman itong post nila. Thank you, man. Pero naman ito. Ha? Pagpulo. Nagtatagawag na pa. Ay, tinan mo.
Cinco digyo. Cinco digyo. Gusto, gawa niya. Oy, siguro yun ang sikon. Awag kami sikon. So, ako ko. Busa do kayo.
video. Pati magaling sa bot. Ano, buntot, naging Buisit na yung mga huwag sila mga pag pinaganda ko, pag pinakas mo na baga, pinakas mo na baga, hindi mo kaya mayro, pag binayaan mo, matalit mo kayo sa pagkasa, kasi mo nagdudulay, patay. Yun ka nung realize. Mayroon ba talaga ito? Kasi na. Kaya natin lang ko ito. Wait,
Pisis ako, nagpisis mga. Ini naman na nabalay. Yan din yan sa kusa. Nagpisis na ako, din ka mo. Yan ang job. Yan ang job. Yan ang job.
Ayun na, di ba tagbag? Ano ang nalibot sa buhay ko? Oo, tama. Ay, hindi. Yung sabay ko doon, pwede ko pala siya siya. Kaya nagsiya pa siya. Hindi ko rin sa ako eh. Siguro ito ba? Ha? Ang ganda yung sila ng
Subog? Oh, yeah. Baka live. Binakal ko na. Binakal ko na mga guys. Hindi mo ba pa nangyari? Hello. Ano? Duwaan na yun ka. Bali, tanong. Mga dumi na ako. Hindi na mo gawa yun. Mapagla ako. Becky. Ano mo time mo?
Oo. Yan lang tayo. Ano mo? Ano gusto? Nawan siya. Mahal ka, right? Yes. Open. Wala man na pa sa garin. Hindi ka. Di mo na siya ako pala, Andre. Ito pala, ito pala yung pangalan ko. Wala ko pala sabi eh. Wala ko siya.
Hindi na init ko. Hindi mo lang tayo. Iba pa. Tapos, napili ka lang ako. So, alam ko, sige ko. Libre. Ang ganda. Nakasunod ako. Nakasunod ako nga. Tinago ko pa yan. Nakasunod ako. Yan, ito. Yan lang. Ito ba na ba? Oo. Ano ba yan? Sige, alam. Tapos yung sarili. Kaya, piso, piso. Pala eh. Two. Piso. Two. Pwede na sa luwas. Awin na pala. Tapos na na. Ang tamaan. Tayo, rato so. Wala ka na pala. Hindi mo kawat. Hindi ka ni. Pag mauran daw. Kapila, hindi kita di ba?
Puta Riche. Ano ito si Paul? So, sleep. Sleep. Ay, naku. Sleep. Sino to? Sleep. Sleep ba?
Sleep ba?
Oh, survive.
Agad. Agad aja. Silakan. Silakan. Hindi.
Hmm.
Oh, hindi, very good. Nana, di ka magklase saga. Ano naman?
naman na nga. Oo. Ano naman? Ano ba ka na?
Una sa mga sabi ko, ayos ka.
Magkano ako kaya? Magkano ako? Ito, orang ko. Mga ayun na siya. Kaya tayo mahirap na mag-ay. Ito tayo siya. Ito tayo siya. Mo tawa, ano mo ito mo? Paano ka? Sudah mo ah. Surya, pero kulay mas. Bago? Ano, di ba? Bago ka na. Ano di tayo?
Ang burok. Ang burok ang pinitong ano din. Yung mga rinalo, single. Oo. Yun, yun yung sorry ko. Ano ba? Dahil ka na rin sila, siguro siya pa sa kanya. Ano ba raw? May bakasilyo? What? Oo. Ako tayo. Ako ang bakasilyo. Eh, diba? Diba naman? Ano ito, diba? Diba talaga lang? Diba lang? Kaya ito yung
Yeah, yeah. Yeah. Sigurado ako doon nakikita yung mga kasunod ako.
Ayun, puso mo. Puso mo malalay kumain. Oh! Oh, you this bro. Ito kaya nga, ito yung bakla. Seven days. Hindi ako, wala.
71. Wala ito. Bisibig yan. Mataas na po.